Channel May 17 Ilocana po. Nandito po ako sa bundok at ngayon ipapakita ko po kung kaya kong i-assemble yung sampayan ko. Kasi dinala ko nung winter sa Beirut at ngayon dadalhin ko na naman sa summer dito sa bundok. Ayan guys, yung mga ayan pati yan. Painit ko muna yung pagkain na talaga ko. فوتبول بقى ولا لا؟ فوتبول هو ما بعرف يعني اليوم في ماتش تنس بنحضر ماتش تنس. عيب يعني شغل واحد فوتبول واحد بيقدم واحد عادي. ايه اوكي لكن هذا الفوق في واحد فوق هذا هو هذا معك هذا فوق اتفق معي عشان هذا فوق هون ما في كار. اوكي هذا العادي هذا الفوتبول. Mayroon po kaming bisita yung pag-fix ng wifi lang ng satellite. Halos! Halos! Sana yung alaga ko. Pakainin ko na. Yung pagkain ng alaga ko, chicken with potato and carrots. I will give to my alaga. Hello? Ayan guys, nandito na naman ako. Yan. Ilagay po natin saan ba? Ayan. Diyan na lang. Magchinilas na lang po ako. Yan. Ito guys, bagong chinilas ko galing Pinas ko, my favorite color, purple. Yan. Ngayon, umpisa ka natin. Ito yung mga
ako mapagod. Siya mo din. So, Alas? سكر على كيف مي. Ha? فوق سكر على كيف مي. آه. هذا سكرته انا اوكي. Okay, merci ka mo din. Tumutulo kasi yung tubig doon sa ano sa taas. Kasi sinabi ko sa anak ng ano ng caretaker namin. Hello guys! Hello po. Ito po yung mga kailangan natin. Ayan. Ayan. Ayun po napakaliya sa mga viewers. Ayan po guys. Ay, nakakaloka. Nakakaloka po. Nakakaloka talaga. Huwag kang maingay. Nakakahiya sa kapitbahay. Ako po kasi nagbaklas nito ngayon. Ako po rin babalik. Iwan ko itong kaya ko. Ayan. I will try my best. Ayan. Sana sana ito na yung totoong na simple ko. Ayan. Ngayon, ito po. Ayan. Ngayon, i-test ko na yung camera kasi medyo umaakyat na ito ang pinag-assemble ko. Ayan guys. Hindi ko naman. Wow. Saka, try ko rin kung ito nga yung bakit mas mataas yung ano kaya? Ito ba? Ay, ito yung ganyan. Bakit? Oo. Ito po. Yata ito. Mapaklasin ko na naman. Ito ba? Mapaklasin ko ito. Ayan. Pero magkakaparehas naman. Oo. Baka ito ba? Sana. Sana.
color ko kasi si Barbara. Yan. Diyos ko mayo naman. Yan. Di pa ako kumain ng tanghalian. Asan yung isang cellphone ko para may viewers naman. May nagtatanong sa akin kung anong Facebook ko. Wait Sisi. Kalas inta? Awan inta kalas. Suway-suway di si Tiko lalo, mishek. Meron lang akong isi-send yung Facebook ko. Di ba nickname batik puti juwa kalas. Ano siyan head? Ayan. Tuloy po natin. Ngayon nakumuha ko na ito. Ayan. Lalagyan ko pala natin ito. Ito. Ano ba? Tumataas na. Ayan. Ngayon na naman, lagyan ulit ng ganito. Sa kabila. Pasensya na po at maingay po yung ano ko. Yung mga galit ko dito sa pagkasin. Ayun na. Ayan guys. Medyo okay na no? Medyo okay pa lang yan. So, isa pa. Ayan. Maingay po talaga. Ang ingay. Ayan guys, diba? Ngayon, asan na yung isa?
Okay na. Okay na po. Ayan. Ayan, ito, 6 na lang po. 6 na lang dito sa taas. Tapos ko po nito kakain na ako. Kakain. Ito, oh. Good job! Galing ko talaga, guys. Good job. Baliktad siguro. Ayan. Okay. Ayan po, guys. So, dapat mayroon na.
Yan, titiklopin na natin guys. Yan. Okay na po to. Yan. Ngayon kakain na po ako. Kain na po. Magpainit lang ako. Hugasan mo pa. Ito po ang pagkain ko. Gas. Yan, nagpapainit po tayo ng pagkain ko. Ito po ay sabayo. Kanina pong nagsumba kami, nagpakain po yung kasama namin si Abin Kunura. Nagsinangag po siya at binigyan niya sa akin yung sinangag. Ayan. Tapos, meron pa siyang ibinigay nung isang araw na dinengdeng na mais. Ayan guys. Sarap. Ang bango. Kainit ko muna.
guys, ang ulam ko. Ayan. Kanin saka gulay na mais. Ayun guys, may mais po tayo dito. Cornig galing Pinas saka Nagaraya oh. Hinahanap ko po yung tinapa. Ayan. Alam ko na kung nasan yung tinapa. So guys, na-assemble ko na. Ayan. Ayan guys. Nagbaon po ako dito ng mga tuyo, dilis, sapsap. Dito ko po i-preprito. Kasi dito, open dito, kahit na magluto ka, mawawala yung amoy. May baon po akong dalawang tinapao. Mga ngamoy kasi oh, ang sarap oh. Toyo, ilis, pagkasaksak. Nakanda ng tubig. Ngayon po, mayroon akong tinapa dito. Ito po guys, so galing Pinas tinapa. Ayan. Dalawa po ito. Ayan. Tapos, magkakamay po ako. Kasi na-assemble yun ng sampayan ko. Ito naman po ay padas. Binalot ko po ng cling film para hindi po mangamoy. Kahit na matapon. Ayan na rin. Natapon din yata. Ayan po yung padas oh. Ito po pa. Magandang tanghali po. Ay hapon na po pala. Anong oras na? Teka. Kain po tayo. Gulay na mais na may hipon. Nalang po sa akin ito. Tapos may tinapa. Yan. May padas.
Sarap po ng kain guys. Ng gulay na kahit padas lang pang ulam ko basta may kanin. Sarap. May ampalaya po yung ano, yung mais na gulay oh, sarap. Kulang po yata yung kanin ko. Ito lang ang kanin kong Bili na lang po ako ng 1 kilong bigas dyan mamaya sa tindahan. Halina kayo guys, kain tayo. Oh, tinapa. Galing Pinas po ito oh. Saka ito pagas. Bagoong na pagas. Dala po itong kasama ko. Sinundo ko siya kahapon sa ilang tinapa. Masarap to. Ang palaya po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga suporta po ninyo sa akin. Yung nagdaang mga araw po, sobrang busy ko talaga. Dami-dami kong trabaho talaga. Dito po ako sa bundok, ang ganda pakiramdam ko kasi fresh air, hindi kailangan ng AC. Sa Beirut kasi nag-AC na kami. Dito wala oh, open lahat ng mga bintana, ng mga ano gusto ko sabihin, mga pintuan. Yeah. Naubos ko na yung isang tinapa, oh, ulo na lang ang naiwan. Yan. Ang sarap ng dinindin pag ang isahog mo ito, tinapa, no? Salamat Lord sa mga blessings. Puro bigay po ito sa akin. Ito pong pagas ay pinabili ko po sa kasama ko. Tsaka bagoong. Tapos cornet. Tapos chinelas. Kanina bigyan ako ng escape kit saka nagaraya. Binaon ko dito sa bundok. Meron po siyang dalang tupig nandun sa Beirut, nilagay niya sa freezer. Natikman ko rin kahapon. Wala, ang sarap talaga guys. Kagabi in-invite ako ng kaibigan ko. Naghalo-halo kami doon. Tapos bumili siya kasi ng paninda ng kasama ko na tuyo, sap-sap, saka dilis. Lang ako. Salamat sa aking mga kaibigan na nagbibigay lagi sa akin ng pagkain. I-bless mo po sila, Lord.
Alam, naubos ko ng 2 tinapa, guys. Sabi, ang ingay-ingay nitong ano. Yung background ko, ano ba? Tikim ng padas kasi eh. Yan. Excuse me. Ano bang nangyayari? Ha? May tinig naman. Yes. Yan bro, kain tayo. Oh, galing dito ito sa Isabela lahat ha. Ito padas. Padas po ito na bagoong. Ayan. Oh. Nahuli ka na yung tinapa ko. Ulo na lang natira. Sa katinik. Ulam ko, mais na may ampalaya sa kahipon. Bigay lang sa akin. So, thank you, Lord. Oo, galing yung Isabela. Mayroon pa ako dyan cornic, may skyflakes, saka nagaraya. May tupig pa doon sa Beirut. Nandun yung mga tupig. Kain, kain. Katatapos ko lang kasing assemble itong sampayang ko galing sa Beirut. Kaya late na akong kumain. Nandito ako sa bundok. Pumunta kami kaninang umaga. Ang ganda dito. Mamaya iikot ko tong camera ko para makita nyo yung bundok namin. Maganda. Shout out sis J. Halika na, kain na tayo. O, ito na lang ang tinapa na naiwan oh. Shout out sis J. Halika na, kain na tayo. O, ito na lang ang tinapa na naiwan oh. Nandito padas ito. Alam mo ba yung padas na bagoong ang sarap kaya nilagyan ko ng lemon. Tapos binigyan ako ng taga sa amin ng mais na gulay. Nilagyan niya ng ampalaya o sa kahipon.
Ayan oh, ayan. Ito oh, cornet. Ito nagaraya. Ayan. Saka ito, ay, ayan, mga sky flakes oh. Galing Pinas, bigay ng kasama ko to. Ito ang bigay ng kasama ko. Tapos, itong nagaraya. Pero ito, pinabili ko sa kanya, babayaran ko to. Nagpabilite po ako ng tsinelas. Ito oh. Bago to. Yan. Favorite ko kasi purple. Saka nagpabili ako ng agar-agar. Gagawa ko ng yung parang buko salad. Saka supot ng ice candy. Gagawa ko ng ice candy. Sa Beirut, may tupig sa Beirut. Nandun. Dala niya. Tapos, mayroon pang tinapa doon. Na tuyo, may dala akong tuyo, dilis, sapsap. Kasi dito ko ipriprito yun. Oo, masarap. Masarap yung tuyo. Nandyan yung tuyo, mga dilis, ganon. Tapos, mayroon pang tinapa doon. Na tuyo, may dala akong tuyo, dilis, sapsap. Kasi dito ko ipriprito yun. Yan, dami ko ng ulam dito sa bundok, oh. Puro mga tuyo. Masarap yung tuyo, nandiyan yung tuyo, mga dilis, gano'n. Ayan. Yan, o dilis, tuyo, sa kasapsap. Basta may kanin dito, at saka, at saka tuyo, okay na ako dito sa bundok. Ayan. Tinakpan ko na yung ano, yung padas. Tapos na akong kumain. Yan, itabi na po natin yung padas.
Ayan guys, kain po tayo ulit ng nagaraya para maano yung yung ano ng sa ano, yung amoy ng tinapa saka yung dinding. Ayan guys, kain po tayo ulit ng nagaraya para maano yung ano ng sa ano, yung amoy ng tinapa saka yung dinding. Ayan, nagaraya. Inumpisan ko na kanina. Kumusta po kayo? Ako okay lang naman dito sa bundok. Ayan, nagaraya. Inumpisan ko na kanina. Kumusta po kayo? Ako okay lang naman dito sa bundok. Kain. Ang dami nag-order sa akin sa Berot ng mga tuyo, tapsap, sa kadilis. Pero sinabihan ko na yung kasama ko pag may mag-order sa akin, i-chat ko yung kasama ko. Ang dami nag-order sa akin sa Berot ng mga tuyo, tapsap, sa kadilis. Pero sinabihan ko na yung kasama ko pag may mag-order sa akin, i-chat ko yung kasama ko. Salamat sis sa Clarita Franco. Kain tayo ng nagaraya. Pagkatapos ko lang kumain ng tanghalian. Hello Mami Pia, nandito ako sa bundok. Hinanap na naman kita nung isang araw. Naglibot-libot ako. Malapit sa Aon Supermarket. Salamat sis Clarita. Oo, nandito ako sa bundok. Naglinis ako sa taas kanina. Inimpisan ko na. Tapos na ako dito maglinis sa amin. Mayroon pa sa baba. Tukain po tayo. Ito kasi na-assemble ko kanina, oh. Yung sampayan ko. Ito bigay ng kasama ko dumating sa galing Pinas kahapon. Iwan ko sis, Mami Pierre, kung kailan kami bababa. Pumunta ako nung isang araw doon sa Aon Supermarket. Pero bago ako pumunta sa Aon, pumunta muna ako nagdala ng pagkain doon sa matanda na tinutulungan nila. Doon sa may Carmel Saitun. So nung pagbalik ko galing sa Carmel Saitun, pumunta ako sa Spinis Marmiter doon sa malaking Spinis. Tapos pumunta ako sa Aon Supermarket.
Ngayon, hinahanap ko yung bahay mo na gray. Tinitignan ko yung mga gray, pero iba yung, iba yung balkon na nakikita ko. So, baka doon kayo sa banda doon mismo sa, kaya, o kaya dito sa malapit sa Awon siguro. Kasi yung tinitignan ko yung mga upload mo, pag ganun naman, ewan ko kung pag ganun talaga yun, baka dito kayo sa banda dito sa papuntang, Jitawi kaya, o kaya sa malapit sa St. George Hospital. Sa signature. Sa Asrafihi ka ba? Sa Asrafihi? Signature. Mar Elias. Malayo pala yung Mar Elias pala ang sa inyo, pero bakit nakukuha mo yung parang yung school ano yun? Akala ko yung school is yung Las Sages. Mar Elias or Mar Meter? Sis, Mar Elias or Mar Meter? Kasi 'di ba sabi mo mayroon pa kayong malapit kayo sa Spinis kayo na sa supermarket yung amo mo? Mar Elias, malayo pala sa akin yun. 'Di ba sa Asripihi ako? Kailangan pa akong magbus. Kasi baka kung makababa ako ng bukas, pupunta ako dun sa Daura ng Lunes. After lunch. Makapunta ka sa Daura. Hindi, malayo kasi dun sa Okay. Sa Mar Elias pala. So, kaninong school yung yung bang kinukuha mo yung video doon sa sa view sa inyo? Kaninong school yun? School yun Kasi kung pupunta ka doon sa Hamra, madadaanan ko ang Mar Elias. 'Di ba? I-WhatsApp mo kasi ako, sis. Yung WhatsApp ko. Pakilista mo, ko ulit. Teka. I-WhatsApp mo lang ako. Ayan Doon sa baba. Ayan. Roaming kasi ang ang WhatsApp ko. Pakilista mo na lang, sisi. Ayan. Positive na 63 yan Ayan. Nakuha mo na ba, sis? Ayan. O sige, tawagan mo ako sa WhatsApp. Tawagan mo ako sa WhatsApp, sis. Wait ko yung mo. Andito na ako sa WhatsApp pero wala ka pang call,
Kung may Facebook ka sana, sa Facebook din. Okay, wait. Wait sis, isusulat ko. Kasi isusulat ko lang. Kunin ko lang yung ballpen ko. Saan ka ng ballpen? Ano? Wala akong maging ang ballpen. Sige, sulat ko lang. Sulat ko lang sis. Ayan sis, oh. Zero, 006-3 951 33. Ayan, 33. Ayan. Ayan sis. Okay sis, take your time. Walang problema. Nandito lang naman ako eh. Tapos na yung trabaho ko. Ayan. Ah, pakisulat dito. Okay. Sorry. Oh, sige. Ayan sis, nilagay ko na. Yan yung isa kong account kasi yan oh. Yung inalim, ano yan, ako yan. Hindi ko ginagamit yung main account ko pag
Nanonood kasi. Paki-screenshot mo na lang, sis. I-chat mo ako anytime, ha? Ayan, tapos na ako sa nakaraya. Ayan, maglilinis lang po ako. Linisan ko, ano.